Magandang buhay and welcome to another episode here at Kusina ni Dan Levi. Today we will be doing my very own stewed chicken recipe. Umpisan muna natin sa pag-iwa at paghahanda ng ating mga gagamitin. Yung ating bawang, pipit-pitin lang natin to, tapos iiwain natin ng pinong-pino. Masarap talaga yung bawang pag hinihiwa ng pinong-pino, talagang lumalabas yung lasa nito. At yung ating sibuyas naman, hihiwain lang natin to sa malalaking cubes. At gagamit tayo rito ng patatas. Yung gagawin ko rito sa ating patatas ay babalatan ko lang, hindi natin hihiwain. Make sure kung gumamit kayo ng malaking patatas, hiwain nyo rin sa medyo, hatiin nyo sa gitna. Ito kasi medyo mas malaki lang ng konti sa baby potato. So hindi ko na hihiwain. At yung ating carrots naman, babalatan lang natin to. Gagawin natin ay hiwain lang natin, tanggalin muna natin yung sa dulo, tapos 2 inches long yung haba. Hindi na natin hiwain sa maliliit kasi yung purpose niya bakit buong patatas yung gagamitin ko at yung carrots naman natin ay iniwan natin na malalaki kasi pakukuluan natin yan ng napakatagal mamaya. At para lalong bumango at sumarap yung ating sabaw, gumamit ako rito ng celery stalks at spring onion na hiniwa natin ng 2 inches long. Tapos gagamit lang ako rito ng chicken, thigh, and leg part. So, hiwain lang natin yung thigh at saka yung leg part. Tapos marinate muna natin to sa konting soy sauce. Tapos crushed black pepper. At sprinkle tayo ng konting salt. Tapos yung sa kabila, ganun din. Black pepper, tapos konting salt. Massage lang natin saglit at pwede na natin to i-pan fry. Magpainit lang ng kasirola na ating paglulutuan, tapos lard tayo ng olive oil, katamtamang dami lang ng olive oil. Ngayon kung medyo mahal yung olive oil dyan, ay pwede naman kayo gumamit ng kahit na anong cooking oil. Tapos gagawin natin dito ay i-braise lang muna natin yung ating chicken pieces. Yung hiniwa natin kaninang leg and thigh part. Ila-light brown lang natin. Yung purpose niyan ay para lumabas yung mga extra fats ng chicken at humalo to sa ating olive oil. Ila-light brown lang natin. And make sure na baliktarin nyo from time to time. Ngayon pag okay na yung appearance ng ating chicken, gagawin natin dito ay hahango lang natin. Hango lang natin, tapos set aside muna natin. Same oil, same pan, susutay na natin yung ating bawang. Ito yung chinap natin ng pinong-pino. At hindi na kailangan talaga na ilalight brown natin yung ating bawang. Sunod na kaagad natin yung ating sibuyas. Tapos continuous natin yung halo for at least 20 to 30 seconds. Yung naaamoy nyo na yung aroma ng inyong sibuyas at ng bawang. Tapos sunod na natin yung dahon ng laurel or yung bay leaves at yung black peppercorn. Sama natin sa gisa for at least 10 seconds para lalong ma-enhance yung sabaw natin mamaya. Pag okay na, sunod na natin yung ating tomato sauce. Ngayon pwede rin kayo gumamit ng tomato paste. It's either tomato paste or tomato sauce, pwede nyo gamitin. At para lalong ma-enhance yung lasa at kulay ng ating sabaw,
mamaya ay gagamit tayo ng soy sauce. Pero for the meantime, lalagay na natin yung ating chicken. Haluin natin saglit. Ayan. Tapos pag okay na, lagay na natin yung ating soy sauce. Para lang ma-enhance yung kulay ng ating sabaw mamaya at saka ng lasa ng ating sabaw. Tapos optional lang to, naglagay ako rito ng chili powder. Ngayon kung may mga bata na kakain or ayaw nyo na maanghang, so pwede namang walang chili powder. Tapos lagay na ako rito ng 2 litrong tubig. Ngayon kung medyo marami yung kakain dyan sa inyo, pwede naman kayo mag-adjust lang dun sa sabaw. Pwede nyo dagdagan, pwede nyo damihan pa yung inyong tubig. Tapos lagay na natin yung ating sugar, yung ating salt, at maglalagay ako rito ng flavor enhancer. Maglalagay ako ng 1 piraso broth cubes, and of course chicken powder yung ginamit natin. Gagawin natin dito ay isi-simmer natin for about 15 minutes. Takpan natin, simmer for 15 minutes. After 15 minutes, lagay na natin yung ating patatas at yung carrots natin. Yung purpose niyan ay para lumabas yung lasa doon sa ating sabaw, kaya hiniwa natin ng malalaki dahil pakukuluan natin to ng 10 minutes. Tamang-tama lang yun para lumambot yung patatas natin at yung carrots natin. For another 10 minutes, takpan natin at simmer natin. After 10 minutes, check natin. Malambot na yung ating chicken, malambot na yung ating patatas, yung carrot. Pwede nyo nang tikman yan, tapos adjust na lang kayo kung medyo matabang, dagdag kayo ng asin. Lagay na natin yung ating green at saka yung red bell peppers at saka yung ating celery stalks. Sabay na rin natin yung ating green onions. At hindi na natin kailangan itong pakuluan ng matagal. 30 to 40 seconds lang, pwede na natin i-serve at i-enjoy yung ating stewed chicken. Tingnan nyo naman yung sabaw, talagang lasang-lasa. Yung ating patatas at yung carrots, malambot at hindi sobrang durog. Tamang-tama to sa lahat ng okasyon at sa lahat ng handaan. Sa lahat po na nagkagusto ng ating recipe for today, please like the video. Tapos sa mga supporter at nagmamahal ng ating kusina, maraming salamat po. At kung bago po kayo sa ating channel, please don't forget to subscribe. Tapos pindutin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating masasarap na recipe. Thanks for watching, and this is Kusina ni Danle.